my YouTube channel. It's your Kabipit TV. So today's video, another YouTube tutorial naman ulit tayo sa ating video ngayon. Ayan. So bago muna ang lahat, magpapasalamat muna ako sa inyo dahil 100 subscribers na tayo. Yay! Sana naman dumabi ang ating mga subscribers at maging loyal. Sana huwag niyo akong iwan sa ere. Ayan. So sana naman dumabi pa ang ating subscribers para naman aabot tayo sa requirements ni YouTube na 1,000 subscribers. Thank you so much guys to all my BYC fans and to all my new subscribers. Please, sana huwag kayong mawalan ng gana sa panonood sa akin. Ayan. Before that, please do not forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa ating bagong videos. Ayan guys. So our video for today is how to fix automatic comment turn off. Ayan. So nag-wonder tayo kung bakit automatic nagto-turn off ang ating mga comments kahit hindi naman natin siniset. Dahil po yun kay YouTube, nakaka-detect po si YouTube ng mga spam na mga messages or mga comments sa inyong YouTube channel. Kaya po yun nagto-turn off. Ayan. So please continue watching dahil magsa-start na tayo sa ating tutorial kung paano i-fix natin ang comment turn off. Ayan guys. So please keep watching and let's get started. Punta tayo dito sa may comment icon, tapos dun sa pinakadulo. As you can see, meron akong comment na na-spam. Ayan. So, ang dapat natin gawin dito ay i-delete natin. Ayan. Select the trash. Tapos, punta tayo dun sa videos, channel videos. As you can see, we have to select all. Ayan. Tapos, edit natin. I-edit natin lahat para hindi na tayo mag-isa-isa pa. I-delete natin lahat at punta tayo sa comments. Ayan. Tapos, may lumabas dyan. Punta tayo doon sa hold comments for preview. Ayan. So, i-hold muna natin ang comments para i-check kung may spam ba or wala. Ayan, guys. So, ayun na nga guys. Very easy lang talaga natin masaset ang ating comments. Comments turned off. Ayan. Para naman ma-aware tayo at ma-avoid natin ang mga spam. So, yun lang po yung mga steps. Sana naman po nakatulong ako sa inyo at sana you like this video and give me a big thumbs up. Ayan. So, thank you all and thank you so much sa 102 subscribers. Thank you so much guys and that's it for our video. God bless.